tol, part 2 na tayo sa Coral View. Punta tayo sa Coral View sa Bataan. Actually, dapat sa kami, Mujo, kaya lang last minute kagabi, nag-cancel sila, nag-double booking daw. So, laging abala talaga, no? Kaya kagabi hanggang alauna, naghahanap kami ng ng malilipatan sana kasi nakaset na kasi kami nasa 21 na katao. Biglang nag-cancel. So, talagang sayang. Siyempre, na-book na yung sasakyan. Tapos yung kaming family, magkano na lang kami. Yung gagamitin namin si Alexander, yung si Expander. Mag-11 na, 2 o'clock yung natin. 2 o'clock yung check-in and 3 family room. Yung budget doon, nasa pang 2 lang. Ginawa ko, nabook ko na yung 2, kaya lang 21 kami. Ang kasya lang doon is 14. Hindi kami magkakasya. So, ako na yung nag-ano doon sa isa. So, ayun, punta na tayo doon. At habang maaga-aga mga to. Maaga pa ba? 11 na. 2 o'clock pa naman yan 2 oras lang naman yung biyahe namin. Ito yung nasira mga tol. Basta yung pora. Hindi naman nasira, parang stable. Under construction, renovation. Parang ginawa. Kakapasok lang namin, kala nga namin sarado Usually mga tol, 100 lang talaga yung takbo dito. Pero ako dati, madalas lumalampas. Kaya nakakatakot at baka mahuli tayo. Ayan, take advantage na natin yung cruise para ma-monitorin natin yung speed. Tayo ng hindi naman to convenience store. Wow! Convenience store. Okay. Kaya nga stay. Yan, pa-exit na tayo ng Subic. Pasok na ng Bataan. Medyo ginagawa yung dito. Wala na yung wala na yung dating sinisingil dito. Yun tagal naming naghanap ng tube ice mga tol mula Clark hanggang sa wakas nakikita din. Ang ganda ng buhok ko. Wala na rin pala mga tol yung yung dati naniningil sila dito ng yung environmental fee. At nandito na naman tayo mga tol sa family room, 3. May cottage daw sa pagkain. Ay mga pala, nagdagdag tayo ng cottage na para sa pagkain. Each daw per head 100, 20 kami. Tapos actually 21 kami. Tapos pati yung cottage babayaran mo. Kung na-miss ninyo yung unang video natin mga tol, ayan, tour ko kayo. Shower room, motori, yung mga bed nya, family room to nakuha ko siya sa Pagoda, 7,000. Kasama na yung doon sa 7,000, kasama na yung tax. 5,000 ang nakalagay pero may tax siya. View natin. Yan, view natin. Ayun. Mga pagkain, may cottage siya, 100 per head. Yung natin, di tayo nagpapasa ng policy Pero di pa rin nakakarinig sa mga bata Mga bata lang yung kasama namin, hindi naman Pero real, policy is policy. Wala tayong magagawa. Tapos yung internet nila dito, last time, parang crappy din, walang connection, di ka makakapag-connect. Merong nadidetect pero wala rin. Kaya not sure kung magko-connect ngayon. Ito muna tayo dun sa cottage na binayaran din natin kasi kung may pagkain, cottage, may cottage. Bayad din yung cottage, may bayad din. Again,
Kung na-miss ninyo yung unang vlog natin mga tol, ito yung itsura ng Coral View. Hanapin natin yung mga kasama natin mga tol. S17 daw. S17. Yung mga mirror nila nakakalaki. 17. Ang banda rito. S17. S17. S6. Ayun, dun. S7 pala. Ganda naman pala yung cottage nila. Nag-iba siya ngayon mga tol kasi dati wala namang ganyan eh. Dati ano, walang wave. Parang patay na dagat dati. Labas lang kami mga tol, hanap kami ng bakery. Hindi kami ng tang susi ko. Ito, nakakita tayo ng Woodridge Mini Mart. Ewan ko, ano meron dito. Lulub ba? Lulub? Lulub? Mapasok? Ay, wala. Kaya andito na tayo sa room natin mga tol. Actually kanina. Siyempre kasama yung mga portable na unan natin. Kaya pala di lumulubo kanina pa. Bukas dito. Ano? Mabaho yung CR ngayon pagka medyo na lumulubo na ito na lang. Ayun o, diba? Unan na tayo. Ayan yung mga unan natin yes. Good morning mga tol. Almusal day 2 sa cottage, siguro sa cottage. Like siguro. Good morning. Ayan yung breakfast natin. Over lang tayo mga to.